kay, di no kay. Nalibas ako kay na. Ano, wala magkano sila yun. Dito tuloy lang. Nahalin na sila. Hindi ginawa. Baliktad. Kaya nga eh. Ito, sila ko. Ano? Ano, lumak ko. Ano? Hindi talaga yung okay. Yung hindi ka nung sira, yung okay. Tapal-tapal. Ito naman ang ginawa, ang kabila lang. Pero yan, sa may truck. Ano mo natin? Hindi ginawa. Ito lang, kabila ang ginawa, kabila ko. Ito lang oh. Oh, kita mo yan oh. Doon tuloy na, hindi ka nung sira yun. Yun ang ginawa kay ha. Mahal niya oh. Oh, ito. Hindi, tinakot ko bukay. Iniwan. Ulit sira. Yan yung bukay.
eh.